Ayan mga kabe, nag-area tayo dito sa labasan ng tubig. So yan, kasama ko ang mga kabe natin mga kabataan. Kaway! So tinulungan nila kung magbugo ng isda doon sa taas. So yan, pakita namin sa inyo yung huli namin. Amo to! Bala na. Hello. Kumusta mga kabe? Good morning. So nandito naman tayo ngayon sa ating panghuhulihan ng isda. Then dala ko yung ating net. Panghuli naman tayo ngayong morning ng isda. So very low tide mga kabe. Yan nyo, halos walang tubig yung ating kanipaan. It's a beautiful morning mga kahabi. Ayan mga kabe, nag-area tayo dito sa labasan ng tubig. So yan, kasama ko ang mga kabe natin mga kabataan. Kaway! So tinulungan nila kung magbugo ng isda doon sa taas. So yan, pakita namin sa inyo yung huli namin. Amo to! Halata. Ayan mga kabe, yung huli natin, mga balanak. Balanak. Hindi nga, no tama no. No, tabi ma-secure din doon no. So mga kabe, napalibutan natin yung balanak. So nandiyan sa loob. Pakita ko sa inyo mamaya. Balanak. So, at sana, nalaom ko na. Ma-secure mo na, tabi. So, alisin ko muna to mga kabi. Alisin ko muna tong balanak na to. Yan mga kabi, marami pa dito. Marami tayong circulong balanak mga kabi. Mga kabi, may malaking talaga.
Iwan ko dito sabi ng mga kami. Tanggalin ko muna yung mga isa. Sabi. Yung makabi, yung huli natin. So marami pang hindi bumubunggo. Bugawi pa. Ito na yung huli natin, oh. Talakitok at balanat. Madami, diba? Ha! Dapat naman. So marami pang hindi bumubunggo. Sinat natin. So sinatap natin yan kanina dito. Yan yung nilalabasan ng ilog ng sabangan. Kinulong ko yung labasan papunta dito hanggang dyan. Kinulong natin. Tapos yan, nakulong natin yung mga isda. Isa pang talakitok mga kabing nililagay. Hanapin natin. Tingnan sa ilalim. Yan, nakuha na natin yung talakitok. Guys, yan natin talakitok. Oh, laki. Tingnan natin. Naipon ko na yung net. Yung mga talakitok talaga, huli yan bumubunggo. So ngayon pa lang sila bumunggo, maliit na yung
Nasa ilalim pa yung iba. Ayaw bumungo ng mga talakitok. Yan, dami pa palang talakitok. Huli kasi ang bumabangka, guys. Talagang sabi ko baga doon sabi ko nga sa inyo doon sa una kong vlog, hindi mo talaga mapalit yung net mo, hindi yan bubunggo. Yan, dami silalim. Kunin ko muna, guys, kunin ko muna. So mga kahabi, pangalawa nating attempt. So nilatag na natin yung ating net. Yan, nilatag na natin naman yung pangalawang attempt yung ating sambat. Tingnan natin kung anong sumabit. So ito mga kahabi yung huli natin kanina. Yan, matalakitok. Tapos balanak. Yan mga kahabi. Pangalawang attempt na natin to. May sumabit agad. Sakalan. Ang sakalan. Kami lumulubog sa sakalan. Lumulubog sa buhangin mga sabi yung isda. Utak. Mukhang puro sakalan yung nakukulong natin. Sumalik yung chance na mahuli natin yan. Napakaliit. Isang rapid niya. Pag bumuko na siya sa net, may ilalim sa buhangin. Napakaliit ng chance na mahuli natin yan. Try natin kapain sa buhangin. Yan mga kahabi, so yung delikado ang sumabit sa atin. So sumabit sa atin yung ano, yung hito sa dagat o yung catfish. So delikado to kasi may poison yung ano ito, yung bangtusok, ito yung kalikpik. So dapat hindi tayo matusok ito. Dito nyo, catfish yun o hito sa dagat. Yun. Yan, hito. Yan. At yung guys, hito sa dagat. Sa tabi ko na nalasin. Baka madali tayo. Hirap na. So guys, kunin ko muna itong net. Sa tabi ko na alisin yung hito. Kita ko sa inyo mamaya. Kunin ko muna itong net.
Yan na guys, nawala yung isa. 5 to kanina. Yan. Ito. So ito yung huli natin guys. Lison, mga talakito, lanak. Yan. Buhay pa. Yan, thank you Lord. Madaming huli natin. Yan din, nariyahan ng sensoro yung ating spot. So, tulong muna tayo paghila. Yan, nag-ihila yung mga kapisher pa natin. Tapos mamaya, dublihan natin yan. Raino itong talagay, day. So, dudublihan natin ito mamaya mga kahabi. Pag malapit na yung bulsa, kulungin natin ang lambat natin. Grabe, tapos na din sila magsensoro. So, ito lang yung nahuli nila. So, dagdagan natin yung huli nila. Kasi medyo madami naman yung nahuli natin. Yan. Yan, pa Joel. What? Yan mga kahabi, magpapaalam na ako. Uwi na muna tayo. Pinutuin natin yung isda. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and like our videos mga kahabi. So thank you, God bless, bye bye.